Ito ang kasaysayan ng isa sa pinaka-controversial na host ng Eat Bulaga. Sino ang nagpakalat ng Chervahan video nila ng isa sa mga EB Babe dancers? Ano na ang nangyari sa EB Babe dancer na kanyang nakacurvahan? At ano ang ginawa ng kanyang asawa sa kanilang dalawa? Paano niya nalampasan ang matitinding pagsubok sa kanyang buhay? Kilalanin natin si Wally Bayola. Tara, alamin natin sa history. Disclaimer, lahat ng aming babanggitin sa video na ito ay mapapanood at mababasa din sa iba't ibang online sites at articles. At kung mahili kayo sa ganitong topic at iba pang history, mag-subscribe lamang sa aming channel at pindutin na rin ang notification bell. Panimula, si Walter James Bayola o mas kilala bilang ang komedyante na si Wally Bayola ay ipinanganak noong ikatatlo ng Mayo 1972 sa Naga City sa Bicol. Lumakaya si Wally sa pangangalaga ng kanyang lolo na isang pare si Father Francisco Nepomuceno Tiyuhin ng kanyang ina na si Fe. Nag-aaral pa ang mga magulang ni Wally nang siya ay ipagbuntis ng kanyang ina. Iniwan ng kanyang ama na si Romeo Bayola si Wally at ang kanyang ina upang mag-aral sa Estados Unidos at di nagtagal ay ihabili naman si Wally ng kanyang ina sa tiyuhin niya na si Father Francisco upang makapagpatuloy ng kanyang pag-aaral. Sa kumbento na lumaki at nagkaisip si Wally, Lolo Father ang tawag niya kay Father Francisco. Sa kanyang pagkabata ay labis niyang inaasam na makapiling ang mga magulang. Ito ang madalas niyang ipinagdarasal bago siya matulog. Sa eskwela naman ay madalas siyang napapatingin sa ibang bata na sinusundo ng kanilang mga magulang. Nakikita niya kung paano nabubusog sa pagmamahal at talaga ang mga ito kung paanong may pumupuri sa bawat maliliit na tagumpay na kanilang ikinikwento sa mga ito isang araw ay dinalaw si Wally ng kanyang ina na si Fe sa kumbento tuwang-tuwa si Wally at buong akala niya dito na sila magsisimulang magkasama ngunit naging panandalian lamang ito kailangan umalis muli ng kanyang ina ang paalam nito sa kanya ay dahil tapos na siya mag-aral at aalis na sa poder ng mga magulang. Kinakailangan niyang magtrabaho sa Hong Kong upang mabigyan sila ng magandang kinabukasan. Nagdaan ng mga araw, buwan at taon. Hindi na binalika ng kanyang ina o kahit ng kanyang ama, si Wally. Marso taong 1984, pumanaw si Father Francisco dito na napunta si Wally sa kanyang lola na naging isang malaking adjustment sa kanya. Sa kumbento, Ania ay buhay prinsipe siya, walang gutom. Pagklaro naman niya na hindi naman lugmok sa kahirapan ang kanyang dinanas, ngunit nasa level pa rin ng mahirap. Doon na niya naranasan na pagpatak ng alas 5 ng umaga ay mag-iigib na siya ng tubig at talagang siya na sa sarili niya. Ania, maganda ang buhay ko sa kumbento, walang gutom doon, tapos noong nawala na, namatay na yung pare, lumipat na ako. Kinuha ako ng lola ko. Alas 5, alas 4 pa lang, mag na kami ng tubig. Grade 5, marunong na akong magsaing. Marunong na ako sa lahat. Simula ng teatro, sa Ateneo de Naga, unang pumasok ng high school si Wally. Dito ay naging miyembro siya ng theater club kung saan ay ilang beses na rin siyang naging bida sa play. Ngunit, nawala sa kanya ang pag-aasam na makapiling ang mga magulang at mayroong makasama na magse-celebrate ng kanyang mga tagumpay, maliit man o malaki. Tapos man ay pinilit niyang makapagtapos. Pumapasok siya sa eskwelahan na baon lamang ay pamasahe at binubusog na lamang ang sarili sa tubig upang di makaramdam ng gutom. Biro niya ay unang subject pa lang, mas maingay na siguro ang kanyang chance. Sa laki ng tuition ng Ateneo at dami ng absent ni Wally ay ikinailangan niyang lumipat ng eskwelahan na mayroong scholarship. Sa Naga College Foundation siya lumipat. Kinakailangan na siya ay maging miyembro ng varsity o club upang makakuha ng scholarship na magbibigay sa kanya ng 20% discount sa tuition fee. Sa Naga College Foundation na ni Wally, si Professor William Espejo, na naging mentor niya. Malaki ang naitulong sa paghubog ng kanyang talento sa pagkakaracterize ng kanyang mga gagampanang papel. Tinatanaw ni Wally na malaking utang na loob kay Mr. Espejo ang naitulong nito sa kanya Nagkwento naman si Mr. Espejo tungkol kay Wally noong ito ay nasa eskwelahan pa. Mahilig daw manggaya si Wally at kapag walang baon ay magpapatawa daw ito sa mga estudyante dumadaan tapos mangongolekta ito ng piso. Nakakalikom daw si Wally ng 50 to 100 pesos na gagamitin niya pang baon at minsan pang swimming. Noong bata daw si Wally, sinasabihan siya ni Mr. Espejo, alam mo pag pumasok ang artista, komedyante, makukuha ka. Huwag ka lang mangarap ng ano, teen star o ano kasi, hindi ka cute, hindi ka guapo, sa mababa ka. Pero kung comedy, pasok ka. Sa pagpasok ni Wally sa Naga College ay una niyang sinubukan na maging miyembro sa varsity ng eskwelahan, ngunit football lamang ang alam niyang sport na siyang wala naman sa eskwelahan. Kaya humanap siya ng ibang club na masasalihan at dito niya sinalihan ang Theater Arts Club kung saan labis niyang na-enjoy -e ang pagpapatawa sa mga kamiyembro niya sa club. Nakaganda naman sa pag-aaral ni Wally ang kanyang pagpasok sa theater club. Ayon sa kwento niya sa isang interview, Nagkaroon siya ng role kung saan gumaganap siya bilang isang bading na itinatago ang kanyang tunay na pagkatao sa ama. Si Roderick Paulate ang pinagbasehan niya ng kanyang karakter at nagawa niya ng mahusay ang kanyang papel. Natuwa sa performance ni Wally ang may-ari ng eskwelahan at ginawang kalahati na lamang ang kanyang babayaran sa tuition fee. Unti-unti na sumisikat sa kanilang eskwelahan si Wally hanggang lumaban ang kanilang club sa isang contest sa Manila at ang play na kanilang inilaban ay ang ang paglilitis ni Mang Serapio, kung saan ang role niya ay bilang isang estatwa ng justice. Pininturahan siya ng puti at pinagmukhang props. Ilang oras din siyang nakatayo bago i-deliver ang huli at tanging dialogue niya sa play na Bongga. Ikinagulat at kinailiwan daw ng mga manonood ang biglang paggalaw ng estatwa, Ania. Nilagyan ako ng puti. Kala mo estatwa ng puti na ganun lang. Ang dialog ko lang doon, bongga sa last na yung nanonood doon akala mo props lang eh biglang gumalaw iyon ang patch line doon sa play naging kampyon sa sinalihang contest ang kanilang eskwelahan at dahil dito ay ginawang 100% ang discount ni Wally sa kanyang tuition fee pag-ibig Inalok si Wally ng Naga College ng kursong Theatrical Arts, ngunit tinanggihan ito ni Wally at kumuha ng kursong Bachelor of Science in Radiologic Technology sa ibang kolehiyo. Ngunit tumatanaw pa rin ng utang na loob si Wally sa Naga College, kaya naman ay binabalikan niya ito kada iimbitahan siya na i-facilitate ang Drama Guild naman ng eskwelahan. Sa Drama Guild na iyon nakilala ni Wally si Riza Ruen. Na kasalukuyang nasa third year high school habang si Wally naman ay nasa first first year na ng kolehiyo. Nahulog ang loob ni Wally at Riza sa isa't isa. Sa umpisa ay tinututulan ng ina ni Riza ang kanilang relasyon dahil magiging balakid lamang ito sa pangarap ni Riza na maging isang nurse. Ngunit ipinaglaban ito ng dalawa at sa huli ay natanggap naman nila ang blessing nito taong 1993. Nakagraduate ng kursong Bachelor of Science in Radiologic Technology si Wally. Hindi na niya ito nagamit at hindi na rin niya kinuha pa ang licensing exam dito dahil maaga siyang nagkapamilya. Si Riza naman ay nakapagtapos ng nursing at naging lisensyadong nurse taong 2012. Ikasampu ng Abril 1995. Nagpakasal sina Wally at Riza. 23 taon lamang si Wally at agad silang biniyayaan ng anak. Iba't ibang trabaho ang kanyang pinasok, maitaguyod lamang ang sinimulang pamilya. Hindi na siya naging mapili, lalo na at may umaasa na sa kanya. Lima ang naging anak ni na Riza at Wally, isang lalaki at apat na babae. Hands-on si Wally at sinisiguradong Ramdam ng kanyang mga anak ang kanyang presensya sa kanilang buhay. Pagpasok sa comedy bar. Si Riza ay nanatili sa bahay upang alagaan ang kanilang mga anak. Dumating ang panahon na kinailangan ni Wally na lumuwas ng Maynila dahil hindi na sumasapat ang kita niya sa naga. Nais niya mabigyan na maayos na buhay ang kanyang lumalaking pamilya. Una siyang nagtrabaho sa fast food. Sumunod ay naging stockman sa bodega at kung ano-ano pang trabaho ang pinasok niya upang makalikom lamang ng pera para sa kanyang pamilya. Madalas ay tilitipid ni Wally ang sarili basta lamang may maipadala siya. Ngunit hindi niya pa rin nakakalimutan na tumawag at kamustahin parati ang kanyang asawa at mga anak. Isang gabi, nakita siya ng isa sa mga naging tagahanga niya sa teatro na si Joey Biano at inalok ng trabaho bilang isang sing-along master sa isang hotel. Agad itong tinanggap ni ti Wally. Nang lumaon ay napabilang siya sa bandang Mixed Nuts kung saan natuto siya ng stand-up comedy. Kabi-kabila ang performance ng Mixed Nuts sa Manila at nagkaroon pa sila ng isang malaking gig. Ngunit sa huli ay nadisband pa rin ang banda. Inirefer ng isang kaibigan si Wally kay Andrew Dereal o kilala bilang si Mamu na may-ari ng isang comedy bar na The Library sa Malate. Nakapasok bilang stand-up comedian si Wally at ang mga kasabayan niya dito sa pagtatanghal ay mga bakla at mga babaeng bakla. Dito ay nakagawa ng sarili niyang pangalan si Wally at unti-unti na siyang nakikilala. Si Mamudin ang nakadiskubre sa ilang magagaling at kilang stand-up comedian na kilala ngayon. Malaki ang naitulong ng comedy bar sa pinansyal na aspeto ng buhay ni Wally. Mas nasusuportahan niya ngayon ng mas maayos ang kanyang pamilya na naiwan sa Naga. Pagpasok sa Itbulaga taong 2000 nang lapitan ng producer ng Eat Bulaga na si Malu Choa si Mamu upang tanungin kung may mairekomenda ba itong komedyante na pwedeng ipasok sa bulagaan portion at makakasama ng Dabber Cats. Ipinakita ni Mamu ang performance ng kanyang mga komedyante at sa napanood ng producer at iba bang staff ng Eat Bulaga na naroon ay napili nila si Wally. Dalawang linggo lamang napasama sa bulagaan si Wally. Matapos noon ay bumalik na siya sa comedy bar ni Mamu. Akala niya ay doon na natapos ang kanyang pagpasok sa showbiz bilang isang komedyante. Ngunit ibinalita sa kanya ni Mamu na bukas ay pinapabalik siya sa Eat Bulaga bilang isang regular host. Kwento ni Wally, tumawag sa akin si Mamu, sabi, bukas balik ka ro sa Itbulaga. Regular ka na, araw-araw ka ng papasok. Kitatlo ng Mayo 2000, saktong araw ng ikadalumputwalong kaarawan ni Wally ay siyang unang araw din ng kanyang pagiging regular sa Itbulaga. Sa pagiging regular ni Wally ay unti-unti na ding gumaan ang pamumuhay niya at ng kanyang pamilya. Nakapundar siya ng bahay sa Manila at kinuha na ang kanyang pamilya mula sa Naga. Sa patuloy na pagpasok ng biyaya sa buhay ni Wally ay hindi na wala ang pangungulila niya sa mga magulang. Isang araw ay nagpakita ang ina ni Wally. Humingi ito ng tawad ngunit hindi na kinakailangan pa dahil matagal na siyang napatawad ni Wally. Ang 2005 naman, sa edad na 33 ay nagkita din si Wally at ang kanyang ama na si Romeo Bayola na nakatira na noon sa Illinois, USA. Nagkaroon ng hindi inaasahang Katambal sa komedya si Wally nang ipare siya kay Jose Manalo. Kilala si Jose bilang mas madaldal at si Wally naman bilang gumaganap sa iba't ibang karakter na kanyang ibinibihis. Naging epektibo ang palitan ng mga linya o jokes ng dalawang komedyante na labis din ang kilik ng mga manonood. Dumating pa sa punto na ang tandem nila ay na-feature sa mga palabas sa TV pelikula at noong 2011 ay nabigyan pa sila ng sarili nilang show na The Jose and Wally Show starring Vic Soto. Kadalawa ng Marso 2012 naman ay nagkaroon sila ng kanilang first major concert na pinamagatang The Jose and Wally Show, a party for everyone. Ginanap ito sa Arenete Coliseum at sold out ang mga tiket na naging record-breaking noong panuhong iyon. pas nakitaan pa ng galing sa pagpapatawa si Wally ng ilunsad ng Eat Bulaga ang one for all, All for One segment ng show, nakalaunan ay nakatandem din nila si Paolo Balesteros at nakilala ang kanilang trio bilang si Jowa Pau at maraming taon din silang nakilala bilang Sugod Bahay Gang. Mga pagsubok. Naging puno ng pagsubok ang taong 2013 kay Wally at sa kanyang pamilya. Mayo 2013, na naaksidente si Wally habang nagmamaneho ng kanyang motorsiklo. Pero mabilis siyang nakarecover dahil minor lamang ang mga sugat na kanyang natamo. Setyembre 2013, ilang buwan matapos ang matagumpay na konserto at aksidente sa motorsiklo, ay biglang kumalat ang video ng mainit na tsurvahan ni Wally at ng isang EB Babe dancer na si Josh Rivera. Matapos ito ay kusang loob na huminto muna si Wally sa paglabas sa Itbulga taliwas sa kumalat na balitang siya ay sinuspinde. Limang buwan na nawala si Wally bago bumalik sa Itbulaga dahil sa labis na kahiyan. Ayon sa kanyang interview, nang kumalat ang video ay tumigil siya sa paglaba sa Itbulaga. Madalas na nasa bahay lamang siya at nagkukulong sa kwarto. Napakaraming bagay na lumalabas sa kanyang isipan. Ikinakatakot niya na mabuli ang kanyang mga anak at tumigil sa pag-aaral. Namamaling siya sa farmers na nakasuot ng sombrero at naka-face mask upang hindi makilala. Napaparanoid siya kada may tumitingin sa kanya. Umiinom na rin siya ng patuloy. Dahil hindi siya makatulog noong panahon iyon. Napapaluha daw siya habang nakatulila. At dumating pa daw sa puntong nakakaisip siya na gumawa ng hindi maganda. Aniya. At some point, uminom po ako ng gamot na yung alam mo pagising na naman ako, iinom ko na naman para makatulog po ulit ako. Dumating po yung akala ko sa sine, ko lang nakikita. Sa telebisyon ko lang nakikita yung tulala na tumutulo yung luha. Dinanas ko, totoo pala talaga nangyayari yung ganun. Sa panahong pumutok ang balita ng Chervahan ni Wally ay kasalukuyang nagki-chemotherapy ang kanilang ikalawang anak na si Rian Bayola. Iyong taon din siya na diagnosed ng isang rare na klase ng leukemia at nakitaan ng isang orbital tumor. Isang malaking dagok sa personal na buhay nila Wali. Sa kabila ng nangyari ay nanatili sa kanyang tabi ang asawa niya na si Riza at mga anak nila ay lagi daw siyang kinakausap. Ayon sa isang article ay bago pa pumutok ang balita ay matagal nang alam ni Riza ang nangyaring ugnayan ni Yosh at Wally. Mahinahon na kinausap noon ni Riza si Wally at Yosh na parehong umami ng kanilang kasalanan. Pinangaralan pa daw niya si Yosh at sinabing pamilyadong tao si Wally. Bata pa siya, maganda at marami pang manliligaw. Si Wali naman daw ay nagsorry sa kanya at iyak ng iya kaya hindi na rin niya hiniwala yan. Anya ay naaawa siya kay Josh dahil ito ang mas na-expose sa nangyari. Anya, sa totoo naaawa din ako sa babae. Sabi nga nila, parang kakaiba raw ako. Siya yung sobrang na-expose. Though pareha silang may kasalanan. Kasalanan nila, Pareha silang may kasalanan. Kaya lang, ang isip ko na lang, kung ano din yung nararamdaman namin, siguro ganun din yung nararamdaman ng babae. Tsaka ganun din yata ang nararamdaman siyempre nung pamilya. So, kawawa din. Mayroon din po to na naisip ni Wally na ligwakin na lang ang lahat. Mayroon daw siyang pag-aaring baril noon na kanyang nilalaro-laro at kaunti na lamang ay puputok na ito. Bigla daw nagring ang telepono at matapos niyang kausapin ang nasa kabilang linya ay nalimutan niya ang masamang balak. Save by the bell, ika nga. Pagkatapos noon ay tinawagan ni Wally si na Jose at iba pang kasamahan sa Itbulaga. Ngunit hindi sumagot ang mga ito. Marahil dahil ay madaling araw na. Kaya ang ginawa niya ay pinadalahan niya ng text message si Jose at maya maya ay sumagot to ito sa kanya. Nagkatawagan ang dalawa na kutulong daw ng malaki ang pakikipag-usap niya kay Jose. Sinabi daw nito sa kanya na hindi maitatama ng isa pang pagkakamali ang isa pang pagkakamali. Anya. Ano ka ba? Pagkakamali dadagdagan mo pa ng isang pagkakamali. Ayusin mo buhay mo. Pinatibay din daw nito ang kanyang loob ng sabihin kaya mo yan. Dumaan din ako sa matinding problema na kaya ko, kaya mo rin. Puntahan mo ang anak mo sa ospital. Puntahan mo siya ngayon. Pumunta ka ng ospital. Ginawa naman ito ni Wally. Agad niyang pinuntahan ng anak sa ospital. Hindi pa rin siya nakakapagsalita nang lumapit sa anak ay sinabi daw nito sa kanya, Ikaw kasi papa eh. Bago ito magsabing magdasal sila, ang kanyang anak ang nag-lead ng prayer habang magkakahawak kamay silang tatlo ng kanyang asawa. Grabing pag-iyak daw ang ginawa ni Wally dito. Ngunit pagtapos ng dasal ay gumaan ang kanyang pakiramdam. Sa paglipas ng mga buwan na hindi nagtatrabaho si Wally, ay unti-unti na rin naapektuhan ang kanilang pinansyal na estado, lalo na at sumasa ilalim sa chemotherapy ang kanyang anak. Kaya naman daw nila ang mismong chemotherapy, ngunit mabigat daw ang mga gamutan matapos nito, ang pagsali ng dugo, mga antibiotic na umaabot ng halos limang dibo ang isang piraso na kailangang tatlong beses maibigay at isa pang gamot na 66,000 ng isang piraso. Labis ding ikinabigat ng kanyang loob ang pagpaparaya ng panganay niyang anak. Aniya, yung panganay ko po, yon ang pinakamasakit. Nag-giveaway po siya, hindi po siya nag-enroll. Sabi ko sa anak ko, pasensya ka na. Kasi ng papa mo kung hindi ako gumawa ng ganun, siguro kahit yung kapatid nila na suportahan ko. Kasi sa pag artista po, yun po ang pagsisisi na naaawa lang ako sa mga anak ko dahil sa ginawa ko. Oktubre 2013, inilapit ni Wally sa NBI ang issue ng kanyang scam na kinasangkutan. Kwento ni Wally ay nagkaroon daw ng investigasyon at natukoy ng NBI ang salarin sa pagpapakalat ng video. Pero si Wally na din ang nagdesisyon na wag nang magpatuloy pa sa pagsampan ng kaso. Anya, ako na lang po ang hindi nagpatuloy. Sinabi ko na lang din po na, Sir, kung ako nga po pinatawad ng pamilya ko, hindi ko po alam kung ano man po ang purpose o reason na nangyari to sa akin. Basta po, pinapatawad ko na lang. Matagal na daw na binura ang video na iyon. Ayon kay Wally, ngunit na pag-alaman niyang base sa isang technician na kahit matagal na ang laptop at ilang beses mo nang in-reformat ay maaari pa rin ma-retrieve ang files. Ayon kay Wally, ay binili sa kanya ni Yosh ang laptop na ginamit nila pang record ng video noong 2012 pa. Nang masira ito ay ipinagwa ni Yosh sa isang service center na malapit sa Zirco ang laptop. Ang nasabing service center ay sarado na mula ng imbestigadahan ng NBI. Ang nasabing video nila ay toong 2010 pa kinuhaan tatlong taon bago ito kumalat. Pinabulaan na naman niya ang nababalita na si Yosh mismo ang nagpakalat ito. Anya, ay hindi totoo yan. Kahit siya biktima rin. Sabi nga ng mga taga-NBI na nag-iimbestiga, kawawa raw ako dahil biktima ako eh. Sa NBI huling nakita si na Yosh at Wally. Doon ay tinanong mismo ng NBI si Yosh kung siya ang naglabas nito ngunit itinanggi ito ng dalaga at sinabi daw na kung siya ang maglalabas noon ay i-edit niya at ang ilalabas lang ay ang kay Wally. Sabi ni Wally, nag kasi siya ng masko, kaya marunong siya noon. At yun nga, sana may hiningi siya sa aking kapalit. Wala eh, pati nga siya nasira rin. Nawalan siya ng trabaho at tumigil na rin siya sa pag-aaral. Huminto siya, biktima rin siya. Sa mga panahon naman na hindi siya nagtatrabaho sa Eat Bulaga at nagagalaw na nila ang kanilang ipo, ay kinausap ni Wally ang kanyang manager na si Malu Choa Fager. Nagpaalam siya kung pwedeng magtrabaho muna siya kahit sa Zirko Comedy Bar lang muna at pumayag naman ito bago sinabing middle of February na lamang siya babalik sa Eat Bulaga. Ikalawang pagkakataon, Pebrero 2014, nakatanggap si Wally ng tawag na siya ay magdadala ng kabilak ng puso para sa birthday celebration ni Jose Said Bulaga. Ikawalo ng Pebrero 2014, limang buwan matapos ang kinasangkutang kontrobersya ay lumabas sa One for All All for One segment si Wally. Sa umpisa ng show ay nagahanap ng kaparehas ng isang broken heart si Jose. Maya-maya pa ay nagkantahan na ng happy birthday song at lumabas na si Wally na may daladalang cake habang inaalalayan siya ni Paolo papunta kay Jose. Hindi agad siya nakapagsalita at napayakap na lang kay Jose na sinabi na Pangit mo umiyak. Agad na humingi ng tawad si Wally kay Jose at sinabing, Nag-iisa kong kuya. Sorry, di ako nakinig sa'yo. Matigas ulo mo eh. Pabirong sagot naman ni Jose sa kanya. Hawak din ni Wally ang kabiyak ng puso ni Jose na kanilang pinagtugma. Muling nagsalita si Wally, Anya. Kuya, partner, nag-iisa kong kaibigan. Sorry, Sorry talaga. Matapos hipa ni Jose ang kanyang cake ay binigyan ng pagkakataon na magsalita si Wally. Sa itbulaga, sa mga manonood, sorry po. Sorry po sa nagawa kong kasalanan. Sana bigyan niyo po ako ng isa pang pagkakataon para maiayos ko po ang buhay ko. Patawad po sa inyo pong lahat. Sorry po. Sinigundahan naman ni Jose ang kaibigan na ang mahalaga ay naako na niya ang kanyang kasalanan at mapapatawad siya ng mga tao lalo na ng Diyos bago binigyan ng payo at pinangaralan na din. Sabi nga natin, total humihingi ka na rin ng tawad at alam natin na pinagsisisihan mo na kung anuman yung mga pagkakamali na nagawa mo sa buhay mo. Sabi nga natin, lahat naman tayo, lahat naman ng tao, nagkakasala, nagkakaroon ng pagkakamali. Ang importante, yung paano natin tatanggapin Paano natin aaminin sa sarili natin? Muling nakabalik sa Itbulaga si Wally hanggang mag full time na siya muli. At si Yosh naman ay tuluyan ng hindi bumalik sa showbiz. Ang huling balita kay Yosh ay isa na siyang hair and makeup artist. Sa ngayon ay patuloy pa rin na host at nagbibigay ng katatawanan si Wally Bayola sa noontime show na It. Hanggang dito na lang, kayo anong masasabi nyo sa kasaysayan ni Wally Bayola? I-comment lamang sa ibaba ang inyong opinyon. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-click na rin ang notification bell. Hanggang sa muli.